anak kabur na air na anda susunod Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rabbal alamin. Duhan niyan niya pumanapagdala. So mga kita ini semua makapakan dulu na o ayaw sudah. Ayat sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam panduan na suway na din nagkapakai o waliw walay niya na lumalakaw. Adi makaudas kay karmanian. Na uudas kay karmanian asumangka si karmanian at tagilin niya na lumalakaw. Na taman sa lima kabaling wala kalian na mautulian surah ng Allah. Ay mamratin kharajat min ghairi idhi zawjiha kanat fi sahatillahi hatta tarji'a. Saan sabaya lumayo sa walay lumalakaw. Adi makaudas kay karmanian budi idina ni karmanian sa kapakalalakaw niyan na taman sa lima kabaling sa walay na mapapadala mo karang ito Allah na usunod Allah. Ay dakasan ka ay mga bayan mga madrug. Adilan na pagayonan na budi maka-ikral si karmanian. Away katinian sa lakawan nasarabun na ayam niya sukatian nasarabun na murka wallahu ta'ala. O ayak katinian na duarabun lorabun na talorabun na murka niya sukatian. So sama to nama pe ayat ami balingan ko ida punaniya na langan at tanok sa diya kay Uma na dito sa mamlaka at Saudiya na amay ka mo masay ulubong Allah sumur alian na mataladiyan ko na matakalap sa mga etandunian na sulawan at tanok sa dunia. Dito ay suno Nabi sallallahu alaihi wasallam na siya matatag sumna umamos. Kasulawan ng duwan Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyan na din sa kabaya wala at Nabi sallallahu alaihi wasallam na dikutur inunta na wahya wala. Ay kapat na ida'aytum adawata syaitan wa wafaqtumu. Ay kapat na tatangkad niwat tigyan amataan alipin iso syaitan na ay maradunun na ayan yung pupunutan na kuyan yung pagkarabihan. Samahan dega so kabay o setan ang so kabay wala na ketumuyo ayan yung pama na may panipulong na so kabay o setan. Na ilan yung ayan kabay o wala nakapangaliguan. Na ayan kabay o setan na atakabu, kapupo. Nasagian kaya masa kapapantalan nasan sa mapasang ikatakabu nagipit niya bentukan. Allah. Na, miya kadakdakla o kumana mga surumo syaitan sa kapagkalitan ng manusia na saan ni o kumana kung makalagalero. So syaitan na pagsampot mo mga unduy-unduy niyan si manusia lagi ang puta buhay. Kapatuloy niyan sa babaya o manusia sa opamana karigun niyan na kabunuan niyan sa iyong pagpapagali na manusia. Iman to sa rin kaya mga pagtanwa opamana mga silingan sa mamangin na ketun kaon amalak ni arga sunyaw amanok adi sunyaw lagi na manusia. Ya Rabbal alamin. Ay kaliman akultum tuhibbuna al-jannata wa lam ta'malu bi. Dini yang diteruk na kebayaan yang susola na dini yung bulalan susabab ay isulusi susola. Allahu Akbar. Masya Allah. Subhanallah wa bihamdihi. Di tasbih to sama kamalatos na ipilar kawala sulusan ka sama pihak berlagi hidi berlagi. Maka subhanallah wa bihamdihi fi kulli yawmin yatamarra mufrad khatayahu walau kana zabadil bahr. Subhanallah wa bihamdihi. Aku subhanallahil azim nam lagi danan. Na wi tasbih kasama kamagatos si uman salwan. Na ipilar ka wala sulusan ka sama pihak ayakan ayan lagi didi si kalutan. Allah. Ibtisamu ka ala wajhi akhika sadaqa. So kapag alangasan ka sa muntal ka si ko pagaling ka na biya ako kasasadqa. Oh. Eman to na ayaw mo ako pagkalamasan niya ito sa muntalya na so pwede sa opisina, so pwede sa negosyo, so sukiyan.
Nasok tuman niya na miskin, namin balakayan, nasok rasa sasayo sa mga abisyan. Ayabu at tutunan niya na tuanay niya nakawasa. Nasulot niya na talimubok sa basak na piyan niya makadingili na dahil. Tatuanan na malibalaman. Ayaw ka nang nakultong takhafunan nara kalam taharamu minha. Dinili tiro na tigyan ay pagkalikiyo so apakanaraka. Na dini bulabuyan so sabab ay tuhanaraka. Ayaw piya kawan manusia na upama kamakatin ka sa pagkasurga mo sa pagkanaraka na ayat na kalalim na ayat dalag po niya na sa pagkanaraka. Huwag niya sa isa. Masya Allah. Ay kapito na kultum anal mutahakun palang tasta'iddu laha. Ginulitir o na mataan na sukapatay na tityun na titan ako katalimuma. Na dini wa di kumarahin di kumadaw. Pugyasaan, dini kumibara doon mo ako katalimuma niya. Ay kawan lo kasabab po ka anto na ikakamputaling kay oras tanong na kultum istagaltum bi uyubin nas wa taraktum uyubakum. Ayat na tirtan dayawan niyo na supaawi mo sa lakawtan na ayat kalilipatan niyo na supaawi. Dan na manusia bada mukung sa likod niya. Dan na manusia bada dinya di mangkul po kakalipatan. Na bapyagi po isa o pamana di tanong kalipatan. Sa kaya pakatutunatan na di kandi kuta so penegak o paali niya. O bang kabagantan nila so pasiopan ka na ayang kalipatan ka na sumupong sa likod ka. O, ay dapat ka. Ato na to sumasaw mga nakastano. Abad nga taot tinding sa paaway mo piyan. Yan ba taot tinding sa kalalanuan niya? O, mana niyan na iman to na isa mala awit akal na aduna. Kerto naka-ayaw niya putin susuro na sosyalan niya. Nabapiyagi po ako pali siya na malapas piko ke rumah ina ini yang punya kemana hotel kau ini kan lagi kita ke rumah ya lagi ke rumah nak piko ini dong kalimat lucu benar oh dia nak ke pakai ubah ka sosoi mana dina tak benar dia mana yang kayak mengasarwa na isad na ukuan hadiran na kamurigo na kagi apiya tu na pesudo perdana to na ila butiran Miyan lang bisa ada, doon na lang tiran, uwin na nakaratak man ito. Seko ay pamana, di ka pakambili po ko, pagkasa, ato na abay ni, pakarambit sa lalamay na, nakinangalan na, kapag ito ko, nakakumagulay pa rin ka. O, na. Ay kasi yung akal tum ni'mat Allah falam tazdadu syukraha. Pagniyo sulim wala na diniyo kung naman ang supalalamat niyo. Ayaw po katawan niyo nakasibakan. O ayaw po katawan niyo nakasdasa anu na diniyo palalamatan manta inyan ko tilapia. Anta inyan ko lama na makita mapanan. Masyaallah. Pada kaya pa kalabiyo wala manusia na yang ayat walaqad karramna bani Adam wa hamalnahu fil barri wal bahr wa razaqnahu min at-tayyibati wa faddalnahu ala katsirin mimman khalaqa tafdila. Sabi-sabi na lati wala apya kalbi ni samnang sumaya tau Adam. Pihak apa gedaan siran ko kapda seran ko mangaragat na uso kapda galera si pulupa. Pihak peramisran ko mga kapyelo ko mga pagpran na pihak lagi ni siran sa sampun akapakan isi ko mga kanan. Oh. Pamilay kan sa kararatan na mama na pakapawel ka sila na gusto miya kata itiga karabaw kama pwede juga sa manusia. Na ay gada kasang kupo kumana ba iya pipi ano wala sumunta liya di mo ko to akiray niya. Perkhian, oh, ne pagubay ko ng koto amo. Allah, masya. Ugin na yan manapatutasan sa libir kawala untan na makapanalamat ka. O di ka panalamat, kami ang ako sa Diyos. Oh,
O baaya, pilihan ka na soon ano ka. Ika tuloy na ikaw o kami kumiyakap lagi sa lagi siya o kulita. O ano. Na dito ka pa kay. Mapiat tulad ni ipatang kawan na pagdalaman ka. Gana pong tanua sa pulo. O. Adi talaga iprogrumod na. Tigihan na adapantum amwatakum. Malam taatabiru anha. Ipupilbong yun sumya matay anong nalikan ulo pakakuwasan yun. Inuman ini subuh ang kutua katibo. Kakagiaan kamatang kadis sa ginawang kaanya karalit suha betayna. Ini subuh ang kutua kadulog sa mayt. At bi'al janazata fa innaha tudhakkirukumul akhirah. Dulu kanuat tigunali ko miyawa pa tigalay kalabog. Siya ko mga mama dito ka sumabubay. Kamata na kapagitan man yan kan suha patay. Nakalian pa na kung yelo ka sa kubo. At kita pumuli na may kamalo yung siya kanan na kinita niya lokali kamiya kalun yung mga kakiyano ka tanong ko hindi mo suwagi. Basiran na nasisinga. O Nagin, ay mana ini makakakamputan ka iya o kumana kaya siya tanong sa iya sa pulo. Asabab o kumana ka tari mo o pangli maate Ibrahim. Ibrahim ibu Adam cik mga puso yun. Nabalasan tan wala sama pia. Dira elalitan no sa pulo na walayan tan no shed na mananian lagi merurugurugud. Awad na sa timog basi sirutanuro. Nakapakaya makagandoli ko pamalitan mo. Asabapan sa nikatari mo awala si Kuya mananian na mga pamalitan mo. Wa ilahuna aqulu ma tasma'un. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kung na masagod, agyan kay bantingan nakita no, agyan kay Guru Tano. Ay tanong ako ba yung guest speaker sa agyan kay sikan induction ceremony. Agyan kay mga officers, mostly pa sa agyan kay Amin Pahab, Women's Islamic Seminar. Ang manong makadagal yan ko ito kiaras kayo pamamakin niliyo, sa kaya pamamakin nila tanong ko, dakwal kami tanong ko siya. Sige tanong pa siya nga intermission, musugan Islamia. Ay nung apya pag-iigat na kaya ka-Islami, sinan pagulalan ko public information, kaya Bilbahar Women's Islamic Seminar, basta na ko Hadja City, ay nun haya andam kami. Masalahnya menjadi dan masalahnya menjadi نحن بسم Pikiran kasus dari Izana Islam Ihidulungku kalau nadanian tamrawa Ini sariku kalau natiali Danian
kaludan na isa ka sumiyang ka. Kagiyan niya ka raw, ginawang ka. Ginawang ka marugun, apagawid ko panduan, na panduan o isula. Panagundanganin ka, kabaru ka di bisari. Insanau isulam apiyara luutuhan o ilamu ala muslim sa ingo jaya dunia. Umada sutaw ko ingo diyan niya daong pansuagaman yan. Ladang gilang gumilang inguda bakabinggan rum tanurun pilumbay madas tau ingudiya niya daong pansuagaman yan manabuntaman tano sakit ki usuru agama. Okay, thank you. Alhamdulillah. Masyarakat dari aku tu Rasul Islamiyah. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal. Dito sa masakin inununan ko sari o mga palaw na gusto kaludan na dagang karimaan. Yang katarima na nasakitan mo yung mga manusia. Balas tanungan yung kuto si Haji Siti Alulahaya, alam na taludlo, na magyan kuto katawagan tanong kung mga officers na gusto mga Muslim patanong. Ayagin na suka pakindakaklan, nasukata nga ngalan, na siya alusimo sa stikyo. Sukaw na tawagan, na si mga pribang, sa isa kaya na si sa kuya niya, lagyan ko tuwa kuya, lagyan ko tangaran mga Muslim patanong. Ay din na mula tawag ng tanong na Sumya Baluya City Muslim patanong sa aming bahag, si Noralia Rigaro. Si Bay Hadja Sulia Fausia, Secretary. Treasurer, Bay Rahima Yahya Bisukor. Auditor, Rohaima Sumandar. PIO, Juan Haji Ainul Haya Rasmi Ali, PIO 2 for the Islamic Affair, Roman Alima Romaisa Bisokor. Silakan kamu ba? Masa lu ba? Siya ano sasagot sa Roman Bisokor? Sabi ba? Daw ka rin si Musipa. Saya akan berasa usapan na Musipa. Yan, yan. Okay, tanong so, yan tato na municipal chairman tanong. Kung gusto mga barangay. Barangay Municipality of Maling, Adawiya Utara, Municipality of Masyo, Sara Militan, Municipality of Taranta, Hafsa Rasul, Municipality of Tamparan, Aman Haya Ibra, Municipality of Marantawan, Jalila Magangkong, at Municipality of Parantautu, Unaway, Panalag, Municipality of Malaban, Salayda Yahya, Municipality of Ramay, Johairia Ligaro, Municipality of Diagapo, Romania, Biali, Municipality of Sagyaran, Naida is Pangandaman, na tulungan sila. At anuman mo sa mga barangay. Sa ano siya kanunan? Kanumaske po, at kanu sa umabinapan. Yes, mga municipal, ano rin po mga kapadapan?
Okay. Dili, sa Sa likod, sa likod. So mga barangay tanong na matawag ka na sikado sa kapto ka ako. Barangay Makulot Chico, Norjana Kali. Muslim ba? Barangay Cruz, Nasila, Kajirasun. Barangay Pindurulan, Sobrang Manol. Musri pa ako. Barangay Amico, Jamira, Ubala, Balangi. Mga musri pa. Barangay Bangon, Every barangay. Rodilaya, Pakaso. So, 98 na. Barangay Latos Saler, Astia, Lumangko. Barangay musri pa tani. Barangay Latos Saluk, Praber. Subayda Iba, Barangay Pagkawasalo, Ustadya Forte Musa. Barangay Rayasalo, Krokon, Bangabuat. Barangay Lino Lasalo, Junaina Gram, Barangay Tampio, Raini Tabaw. Barangay Batampay, San Makali, Haji Suman. Barangay Rurugos Case, So, Janina Abdullah, musri pa tani. Maray Postasyon, Musri pa. Asnaira Alisiti, Barangay musri. Pasag Case, Karbala, Kompak, 60 plus. Pasag Malklab, Asia Sugo Sulo. Musri pa tani. Barangay Yamalamak, Natipa Umpala. Kalayunan 2, Rahma di Ampaso, Luminong Enisyo, Noresa Makuti, Aminan Enisyo, Saira Umparo, Rapasan Enisyo, Natipa Umpa, Dalay West, Noresa Ismail, Ipaga Marawi City, Munasaman Laskal, Sama niya na. Ulo Ampero, Normala Marawi Undi, City na ng mga musri. Jayawan Marawi City, Linang is Panda. Buganga 2 Marawi City, Lorania Aliman. Buganga 1 Marawi City, Juhaira Naga. Barangay Sagusuman Marawi City, Saima Haji Saman. Pandaw Sagyaran, Haji Nihaya Di Alam. Barangay Bukong Sagyaran, Amana Ti Marindo. Sagyaran na musri pa. Barangay Pantawalaya Sagyaran, Juhair Asis. Barangay Niperda Paling Sagyaran, Syah Imam Mama. So, Alayunan, mga tao-tano. Sagyaran, Dalawin Sur, Paisa Balang, Mapantaw Sagyaran, sa Alia Disuna, Leon Lantia, Tiagapo, Aminat Iba. Ito sa mga barangay tanong, pag isinabot ka, bumanin na tanong isurat apa. Barangay Muslim Pastor. Ini sa mga officers talo sa yan kay Abid Bahar, Women Islamic Seminar. Saya din na pa ang nakilang po kabatiasi ko induction, gano'n na yan kay